What's up guys? What's up mga ka-artista? Hi po sa inyong lahat. Sa mga bagong dating dito, ako po si Arting Krangheyan. Guys, please subscribe to YouTube channel, click notification bell below para mas maging update kayo sa ating next vlog. So ngayon na nga, gagawa tayo ng panibagong video. So ang gagawin natin is general cleaning in my life. General cleaning in the house, of course. So ayan na guys, ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng hindi naman siya, linis talaga. Kahit konti lang na sa part sa bahay, ganun. So, let's go! You pump like that. You pump like that. You pump like that. You pump like that. So, ayun guys, naglinis tayo. Una, tinan mo, diba, ang kalat. So, una natin lilinisin is yung sofa. Papalitan natin ng sofa sheet. Ano ba? Sofa cover. So, ayun. Dapat, muna tayo, magpatugtog para feel na rin yung ating paglilinis. So, anong tugtog ba? Start po tayo. It's you. Ouch! Thank you, Miralco. Chibi. One, two meters and then who pattern. Rar. Kala ka ikaw ay akin. Woo! Halina't mag-selfie tayo pag may time. So, ayun guys, natapos natin yung sofa. Papakita ko sa inyo kung ano na itsura ng sofa namin, ha? Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ay kayakapin, naglalao sa dilim. Nais ko mapalapit sa iyo, nais ko malaman mga paghihirap ko, baliwala lang sa iyo. Hi God. Guys, papakita ko sa inyo kung naman ginagamit ko. So, ito, nabili ko to sa may MOA ko pa ito binili kahapon. Sa may MOA. Next, ito, binili ko to sa Pure Gold lang to. Sa Pure Gold. Wala nang stock sa MOA yung ganti. Simulan na natin.
guys is a-assemble na natin yung ating electric fan. So, engineer tayo ngayon. Ayun guys, tapos natin na-assemble yung ayun na siya. Ang linis na siya. Ito pa yung isa. Tara! Diba? Malinis na. So, next natin gagawin ay yung floor. Lilinisin natin yung floor. Not gonna change my life for you and that Bye-bye! Let's go! Let's go! Linis! Oops, my baby, you can't say. Ayun guys, maliligo lang ako kasi sobrang stress. Tapos na tayo. Sobrang pagod. Stress. So, pagkaligo ko, linisin ko nga din yung CR namin. So, para todo linis na tayo. Babalikan ko kayo mamaya pagkatapos ko maligo. Kasi ba sumama? Hey, kayo ha? Sige guys, ligo muna ako. So, ayan mga ka-artista, katatapos ko lang maligo. So, fresh naman tayo ngayon. Ay, natapos ko rin malinis yung bahay. Natapos ko na palitan yung sofa, lahat-lahat. Okay na. So, ngayon ay tapos na tayo. So, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung ating nalinis kanina. Kung keme-keme na ba? Keme-keme lang yung nalinis. Pero okay lang din naman. Nalinis ko naman siya. So far, okay pa rin naman siya. So, let's go. So, salamat sa pagsama ulit sa akin. Salamat sa inyo guys. Salamat sa pagsuporta. Keep safe everyone. God bless us all. Don't forget to pray na sana Lord. Sana po Lord na mawala na yung COVID na to. Para yun nga, para manggawa na natin yung gusto natin gawin na tagal natin di ginagawa. So, ayun na guys. Thank you sa pagsama sa akin. I love you all.